guys, ito na yung kare-kare natin. Hello guys, good morning sa inyo lahat. Bali, magluluto ako ngayon ng kare-kare. Ayan. Ito yung mga sangkap natin guys. Ayan, merong dito, may oxtail tayo, oxtail, beef oxtail. Ayan, bali malambot na yan. Napalambot ko na yan. Tapos mayroon tayong peanut butter, at saka yung patis, at saka yung mamasita na aswiti. Ayan. Tsaka may tayo dito, may sitaw tayo na napakuluan ko na yan. Tsaka itong butchoy, pechay. And napakuluan ko na rin yan. Tsaka may tayo, sibuyas tsaka bawang. So yan guys, tara, samahan nyo ako magluto. Samahan nyo ako. Sa behind the scene tayo kay Kap. Yan ang bawang. Ayan yung bawang yung unahin natin. Ayan. Ayan yung bawang. Ayan guys. Isa lang. Ayan, sunod yung sibuyas. Pwede na yan. Ayan si Night Aldrin, yung kanyang sidekick. Behind the scene tayo ng niluluto niyang kare-kare. So ayan guys, bali ilagay natin yung yung aswete, mapakulay niyan. Ayan, para yung kulay niya ay lumabas. Kailangan natin i-gisa. Ayan, yung aswete niya. Ayan. Ayan guys. Ayan, pwede nilagay yung oxtail, beef oxtail. Ayan. Gisa-gisa lang natin. Parang kulay niya maganda, di ba? Ayan. Maganda yung kulay niya guys. Oh. So ayan guys, lagyan natin ng patis. Dito kasi walang alamang dito, kaya ito na lang para hindi na maglalagay ng alamang. Patis na lang ilalagay ko. Ayan guys. Palasan niya. Yung alamang kasi rito, hindi masarap yung alamang dito. Ay, mas maganda na lagyan mo na lang palasan niya. Tsaka lagyan natin ng paminta. Ayan guys. Pansin ko na yung paminta niya. Ayan, paminta niya. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung dito, yung pinagsabawan niya, yung pinagpakuluan kanina. Ayun ang ilagay. Ayan guys, ilagay natin yung sabaw niya. Yan yung pinagpakuluan kanina. Ayan. Okay, sige. Sige mo. Lagay mo na lahat yan. Ayan. Okay na, ganda lang ang kulay niya. Ayan. Ayan, takpan mo natin siya guys. Ayan guys. Ayos na. Ngayon ilagay natin yung peanut butter guys. Lagay mo na doon. Yung peanut butter. Ayan. Yung peanut butter niya.
Okay, isa pa din. Yan. Okay na. Okay guys. Haluin natin para matunaw. Yan. Yes na. Ang ganda na yung kulay. Oh. Halo-halo lang. Yan. Ganda ng kulay guys. Yan. Tapan mo natin siya. Ayan guys. Pwede na ilagay yung gulay. Lagay mo na din. Ayan yung gulay natin. Pwede na ilagay. Ayan. Tsaka yung pechay. Ayan. Ayan. Ayos na. Ayan na guys. Luto natin kare-kare. Ayan guys, luto na yung kare-kare natin. Busog-busog na naman kami ni Aldrin. Kakain na. Gumagawa na siya ng kanyang ita-thumbnail sa kanyang kare-kare. Ayos na raw. Kakain na. Si Night Aldrin, no? Talagang pinggan kagad talagang hawak niya, oh. Ready na, kakain na kami. Sarap. Kakain na. Oh. Sarap. Kamay ka? Sa akin, bahaw. Sarap to, bahaw. Para dire-diretso kain. Oh. Sarap. Ano ba to? Ano ba yan? Oxtail. Dito. Adobo. Manok. Adobo mo, manok na lahat. Sarap manok. So, sabihin mo ba? Edit ko lang mamaya. Sarap mo ano, sarap sa. Hindi mo magtigas siya. Alas lang wala. Ako kumalat eh. Guys, kain na. Wow. Panalo. Panalo.